Okay, ito naman. EBO2. Let's open EBO2. Okay, let's see. This is Japanese version. Rare na Jimbei. Rare? Yeah. Rare na Jimbei. Rare. Uy, ang ganda nito. Oh. Oo. Ang Sanji. Sanji ba yan? Si Sanji. Oo. Ganda. I like that. Kakaiba. Okay. Here na Zoro. Pataba-taba siya. Rare. Oh, wait, meron na tayo. Ship. Ang ship nila. Ito yan. Rare. Ay, ang cute. 2, number. Ano to? Sila Luffy. This is so cute, guys. Ang ganda. Number 2. Number 2 lang lahat. Akala ko naman. Specific. Oh, wow. Rare. Safe. Alat naman. Si Garp. Rare na Garp. Rare lang rin. Yeah. Ano ba yan? Wait lang. So sad. I can feel. Malapit na. SR? Sino nga to? Si Vivi. Cute TV. Oh, rare na star. Oh my God, ang ganda nito. Robin. Robin. Oh, ang ganda. Ito Robin. Ang ganda. Ang ganda, guys. Ang ganda. May mga parang ano. Nag-feel sa card. Rare. Chopper.
Rare. Ah, cute. Ito. Ito yung nandun sa ano. Look guys. Oh. Tanan. Lagyan mo na muna. Leader. Oh, leader. Luffy. Leader na Luffy. But I want to know. And rare na kapatid ni Don Quixote ba? Corazon. Okay, next. Guys. Brand new world na rare event. This is cute. I like yung mga ganito, yung mga puti niya. Ang ganda. I like it. Rare na Sanjay. Rare na Buggy. Hindi ko ito ba? Ano puti? Ay, ito. Rare na si Nami. Nung bata pa. Oh, this is so cute. Ay, akin na yan. Ang cute na to. Ang cute. Tinatago ko yung mga ganyan. Yan yung Don eh. Ang cute. Ang siyosap. Please, complete na tayo ng crew ni Luffy. Complete na? Yun yung mga cards niya. Kaso iba-iba lang na ibon. Lahat ng puti rare. Yeah, rare lahat ng puti. Okay, rare na ulit na white. Cute to. Gusto ko na itong mga white. Ilalagay ko siya sa isang page lang. Tapos hindi ko siya. Ang cute. Uy! Uy! Lagay ko na lang dito. Oh, my red Leader. leader. Leader na may star. May D. D? Uy, nice. Oh my God! Ganda. Ang ganda! Nice. Oh my God! Ang ganda! I like this! Balutan mo muna. Yan or yan na lang, okay? Oh my God! Ang ganda! I like that. Oh my God! Look at that! Sila leader na may star.
Si Brooke. Rare. Rare na Brooke. Wala din. Si Frankie na lang. Wala si Frankie. Wala pang Frankie. Meron tayong Frankie. Pero sa iba, like what I mean dito sa ano na to. Sa box. Walang rare na Frankie. Rare na. Frankie! Frankie! Kasabi mo lang. Then, next naman, SEC naman. Baka may manga. SR. Na... si ano? Yamato. Yamato. Uy, sexy ni Yamato. Boobs. Yamato. Nakamuna. Let's see. Baka. Hindi natin masabi. Gusto ko to, na 25th anniversary. No. I like it. Parang mas maganda yung English version na yung ganun. Oh! I like Yung One binili natin Piece. One Piece. Yung gold? Mm-mm. Ay, oo, marami nga dun. Kuha tayo na ng isang box dun. Balik tayo. Isa na lang yun eh. Tapos kukunin ko yung Scarlet Violet. Last na? Last na. Oh. Okay. Ito na. SR na Low. Law. Cross law natin. Meron na Pero tayong law. SR lang. Okay lang.